Ano nga ba yung dapat tandaan bago ka mag-order ng GCash card para sa GCash account mo? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Unang-unang dapat tandaan ay may bayad ang GCash card. Ito ay nasa 250 pesos. Hindi ito libre. Ibabawas yung pera na to sa mismong GCash account mo. Kaya dapat may balanse ito para mag-proceed yung transaction. Yun yung unang dapat tandaan. Pangalawa, para lamang to sa mga fully verified users. Ito yung nakapag-upgrade na ng account. Pag tinignan yung profile, may nakalagay na fully verified. Hindi pwede para sa mga basic account. At pangatlo, i-double check nyo muna kung pwede ba sa lugar ninyo or madi-deliver ba ito. Paano malaman? Dito mismo sa website ng GCash, ilalagay na lang din namin yung link sa bandang baba. Pwede nyo i-click itong serviceable areas. At dito, i-check nyo kung pasok ba o yung lugar ninyo ay nandito sa listahan. Kung wala, wag muna kayong mag-order. Mas maganda na mag-reach out muna kayo sa GCash, i-double check ninyo kung wala ba talaga or hindi posible na makapag-deliver ng card sa lugar ninyo. Click nyo lang tong contact us and then pwede kayong mag-chat with Gigi or tumawag sa mismong GCash hotline para makapag-reach out sa customer service nila. So ito yung lugar. At ang pinakahuli, may bayad itong GCash card, hindi na yon ma-refund or maka-cancel. That's why dapat tama lahat ng information na ipoprovide mo. Halimbawa, dito sa GCash card, magpo-provide ka kasi ng details tungkol sa'yo, especially yung address na pagpapadalhan ng GCash card. So, dapat tama iyon. Halimbawa, mag-order ako ng card, send me a card, and then tap mo lang yung next. Ito yung dapat fill upan. Dapat tama yung information, lagyan nyo na rin ng landmark. Halimbawa, kung ano yung pinakamalapit na landmark sa inyo. Malapit ba to sa train station? May malapit ba na fast food? O na convenience store? Para nga naman mas madaling malaman. At sa pag-deliver, pwede umabot ito ng 4 to 10 business days bago makuha yung GCash card. Sa ngayon, wala pa sila nung pag-pick up ng card. Instead, send me a card lang talaga. Matagal ko na nakikita tong buy in store. Pero sa ngayon, para umabot na ng taon, hindi pa rin to na-enable ng GCash. May pagkakataon na pwedeng hindi available sa'yo yung pag-order ng GCash. Katulad nito, pag tinap ko yung cards, pag tinap ko yung order a GCash card, naka-grade out na yung order a card dito. Ang dahilan niyan ay meron na kasi akong existing GCash card for this account. Isang account, isang GCash card. Ibig sabihin, per number ng GCash mo, isang GCash card lang ang pwede. Yung kaninang nakita nyo, pangalawang GCash account ko kasi yon. So, pwede magkaroon ng up to 5 GCash accounts at per account nga, pwede magkaroon ng GCash card. So, yun yung mga dapat nating malaman dito sa Visa card ng GCash. Para sa iba't ibang mga videos pa tungkol dito, halimbawa yung actual na pag-order, also paano na rin siya gamitin, pwede bang i-lock or i-reset yung card PIN, i-explore na natin yan sa mga succeeding videos. Pwede nyo nang i-check yung page or channel namin or yung mga link ay nasa bandang baba. Sana makatulong. See you sa mga next videos. Bye-bye!